Hello mga Yinians! Good morning! DSCB TV. Please don't forget to share my YouTube channel. Ito siya button po ato siya video niya upload ko. Mayans, babalag tayo Mayans yung bulbo type na sidecar. Ito yung request ni ni Noypi Vlog. Mayans, okay Mayans. Tingnan natin Mayans yung bulbo type na sidecar. Yun nga lang request ni Noypi Vlog yung pang Honda Wave, pero ito SYM 125. Okay Mayans. Tara na, samahan niyo ako. Yung yan, yung Volvo type na na design. Mayans, ito Mayans, may trapal dito Mayans, may trapal yan. Dito din sa likod Mayans, may trapal din yan. Yan, para pag umulan, pwede nyo lagyan trapal. Yan Mayans, ito, kasi mainit ngayon, kahit dinalagyan trapal para maka yung yan Mayans. So ito yung SYM to Mayans, SYM 125 to Mayans. Parang halos parehas siya ng design ng Honda Wave. Yung request ni Noypi Vlog kasi bulbo tayo para sa Honda Wave nya. Ito ayan, yan yan so yan yung SYM 125. Yan, nakakabit yung bulbo type na sidecar. Meron siyang Mayans sa likod, lagayan, pwede siyang lagayan sa likod ito dito. Yan yan so ito, lagayan sa likod, lagayan trapal, lagayan ng mga gamit dito. May lagayan yan. So yun naman yan sa araw na ito mga Yinians. Sana ito yung request ni Noypi Vlog, yung bulbo type, itong bulbo type na sidecar. Okay Mayans, shoutout plus sa may-ari nito si Brian. Sa last comment Mayans, God bless you, more power, keep safe, and bye bye.